kuryente naman. Pagluwad ko nga, mga ako ng buhay, mga trabaho na makmak. Bunso, mawala ako na sa aliko. Yun. Amo naman sa aliko. Para, dahil din ang trabaho niya. Dahil din transaction pa nga ito. Oh. Kaya sa video, naghanap muna kay ibang diskarte sa Laguna. Ay, salamat! Siya ang sentilis. Dali nga, kita maura nun. Oh, nagpakasilipin mo lang bagat. Parang kilong bagat. Tapos, pasabihin mo daw ang akyag, 200. Tuyo! Bulinaw! Plastic na nilo! Ano papato sa regalo? Bigyan mo yun ng kit. Dahil tapos po sa ibig mo. Tanga! Pampato sa regalo! May naghahanap na ano? Ito, ito parang mali. Kaya mga ano, ako gusto nito.